Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin apo, maabig yakabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita isyo ng komentaryo ni Paakar at sari matuan, Liknaay Balay. Siyempre at ating tanagagik jalabatitan, at popular sa balita, popular sa musika. Number 1 pop music in Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Siyempre nakalop na nakantabi lalangulad sa inago na Lunes. Hoy, primeron agaw laat ating tanagagik na bulan na Setyembre. Ne naplaglad eroplano. Naplag at eroplano. Si Jose Marichan nan parachute lata ng tanagagik. Tanda ng pag-uumpisa ng mga Burmans. Nakalom na kantabe lang ulan sa rin magtarin lingkor kapabrito RJ Jimenez always at your service. Tansay magtarin kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Nangalyo lang may balita, kabatan nyo lahat atong tanagagik. Matmanter-ter suuran lalamot at atong tanagagik. Antayulatan, manter-ter suuran, wadtan so sa araydalan, yan nalugap at danom. Ay agi jad Metro Manila kapigan man na agaw. May agaw na Sabado. Grabe. Grabe so danom dadiman at Metro Manila nagkalalola at Quezon City. Ya pigaran nuluganan so ay agkuanta no napaandar dani iraraman niya luluganan da tanal-nalgap irata atong tanagagik. Luri ki may kalarum na uranay. Ay kalarum na danom. Uran laba man Uran labat man, say kalaron na danom anggad tagyang, anggad taglang. Tayo may taglang, hips. Anggad taglang at atong tanagagik na tuo. So kalaron na danom, agay laman na uran. Pero akin man, unuran labat na maksil, akin taon man la kalarom so danom. Tayo may singadulap. Yadakil yaluluganan so lutaw-lutaw. Inya anor na danom ay probleman balag probleman balag itanatatong tanagagik antayo malajad Metro Manila say bilay daditan say oras daditan mabmabli ang gapi oras si agiraon gagalaw kanyan no manaapurara karaklan lalad si kara walalay luluganan tapi ano manaapurara walang tampol so samay naluganan da gauntan. Paano dan luganan natin iraramay luluganan dan nalgupod dan umay. So yan, another display of mga palpak na mga flood control projects ng gobyerno natin. Puro pahirap hagauntan. Pahirap kan tayo luroy kimanay.
adara lang kaliluganan, apirwisyo ka ni, pati sa ilaman mo, at sinuong mo sa baha, amuanta no makalaki sakit o nadisgrasya ka ni, no ni kulabot ka, at sa kaya manhole, yang gapi sa kubtoy. Agad disgrasya ka. Mi katlo, are kab kaabungan, agaon tanatadong tanagagik. Mi kapat, are establishmento. Pir di negosyo, ta akin. Yun ninyo may sa kaya video da. May sa kaya pwesto. Pimapaway la, iray empleyado da, at kulaan da, tanalgap la. May negosyo da, tatong tanagagik, analgap la, may pakanan da. May sikat ya, di ba? May sikat ya, may fast food chain. So dako nila norto, may dulap di Maniagawa at Metro Manila at ating tanagagik. Sare totoo, aga makabaliw. At traffic ra, tipon sa saray luluganan, ay grabing perwisyo. So, ipapalik na nasarate palpak, iraya flood control project sa tatang tanagaging. Anatan, tulalagi na sa gupay lupatod kababaingan. Imakala at pwesto to si Manuel Bunuan bilang sa kaya secretary na sa Department of Public Works and Highways. At inawat mo't ng Presidente Ferdinand Marcos so inpan resign to. At saya effective today, September 1 at atong tanagagig. Tadyad sa may resignation letter to, imbaga tuninan Bunuan, he is responding and he is supporting so sa may panawagan na say Presidente para kuno at accountability, transparency, tan reforma at loob na DPWH. Natan, say inpasan ng Presidente BBM, kasalat ng Bunuan, at si Transportation Secretary Vince Dizon. Okay, so gagon to si Transportation Secretary Vince Dizon. Kanyan si kato so inpasan da, say malat yagan ganata na si Presidente si kato, manggawa linisan to so interon departamento. Linisan to so interon departamento tan napagsigurado ento. Siguro ento. Sarate pampublikon pundo. Pundo na gobyerno. Nanlapod sari buwis. Babayaran na sari tutuod Pilipinas. At nausar lambungat at sari infrastruktura na tunay na magbibigay proteksyon at pakikinabangan ng mga mamamayang Pilipino. Sa itapat balat natin na tatang tanagagik, what now? What now? Ganun na lang ba? Magre-resign lang sa pwesto tapos na? Paano tura may palpakya proyekto na gobyerno Paano tura may flood control project sa Adural-Dural siya pa'y sinong mananagot? Wala bang mananagot? Si katutay balbalag ito patay natan. Wala bang mananagot sa mga palpak na mga proyektong yan? So, wawaldasin na lang natin yung pera ng taong bayan nang walang mananagot. What is next? Tapos na ba ang kwento dahil nag-resign? Ay dapat may managot, Mr. President. Agaon tanatatang tanagagig, dapat may managot, Mr. President. Hindi lang magre-resign. Dapat magkaroon din ng investigation. At dapat ang mag-iimbestiga isang independent body. Sa kuya independent body, tapian jaruntan, ang gapoy wash out yakwanda at atang tanagagik. Ang gapoy
may nagawan hukos-pokos paano na ani kunwari lang bungat iraratan yung investigasyon. Agauntan partner. Ay, good morning. Good morning. Nauran ka mat? Oo, grabe. Namutan na ya. Pero si Ben Jason kada walay man-retire, si Katoy ay man-resign. Si kati isala da. Nayari singa, nayari bilibak sama na. At okay, kanya guys. Okay, wala tayo ken. Nagkabasan wala naglalambing sa iyo. Guys, kanto. Ay vlogger. Vlogger. So sinong mananagot ngayon? Sinong mananagot? Ni say sermon karuman kapaborito RJ. Say laman na say may tawag dad sayay. Walad nguri dilak lalangula. Ako naguyor say ngaran na say laman na sermon karuman kapaborito ajay at simbahan after the gospel, reading of the gospel, anti ibinsay na sa may gospel karuman, humility and pakainin mo yung mga mahihirap. Okay, punta muna tayo dan sa humility kasi abit la daya kapaborito ajay. So sayay korupsyon, kawigi kawanan, ya korupsyon, at saya supimaway, ya kontrobersiya, at saratay nanduruman flood control projects na sa bansa tayon Pilipinas. Pero, on the side of humility, nanangnang mo, iraramay kontraktor, they are flaunting. Ipapasikat dani, so yaman data itong tanagagi kaguntan. Amay sakay, ang aliw labat na Rolls Royce to, lapo-labat ta korsonha dato may payong. Imagine. May giveaway. Panon? Rolls Royce. Ang sinaliw to lapod sa may payong. Payong. Matibay Ay, agi. Pati sare anak to. Mandam labat ira 700,000 plus. So, bayaran da. Oy. My goodness. Naratan, so lifestyle check da, partner. Ay, dapat. Anong nang data na di sigurado. Kini, ang alantutan na yoy. Kiyuntan so panagwaldas doy. Dito si rin, wala so kickback. Yes. Kabalag. Oo. Niya, may anak to may sakay congressman. Non-goodbye lad Philippines. Hello America, kwanto. Oy. Anak, nasama niya congressman. Sikat. Nabibitlan naynay mo. Vice President Sara Duterte. Mamalad, America. Goodbye Philippines. Hello America, kwanto. Non-goodbye lad Pilipinas. Why? Apay akin, bakit? So, yun ang tanong natin kapaborito, RJ. Humility. Sa kwandaman natin, the first will be the last, and the last will be the first. Sa raratan, nagagawa natin, antusulik na anyoy. Antusulik na umbali natin eh. Kaya riyuran imbubuto sa tatang tanagagig, antulik na anyo natin. Natantapin mawaitan niya katuan. Hindi ba kayo naaawa sa sarili niyo ngayon? Sila nagpapasarap sa buhay. Malagarandek yan lamang. 3 years. Prayers. Na pinabanganda. 3 years. 3 years. Okay. Na pinabanganda. Busan Lee. Kailatan. Satisfied na kayo kay Busan Lee? Ay, socialist. Samantalang sila, tingnan nyo, di pa luxury car sila, ang bahay nila, lahat ng sukong di aircon, gano dyan CR di aircon, inarkinitan. Samantalang si kayo, mangan kayo, mankamot kayo, tanggapin kutsara yun eh. Antoy si Rayo, baaw kalamor isang kakamot. Antoy si Rayo, bagoong, inasin, agauntan. No walay tamarindo, dik kanyo may tamarindo. Isdol not yun inasin. Insan nyo ibansagad nilo to, aguntan. Sa lumagi. Ay, nako. Pero not all. Not all. Balang ko, aliwalawaran. Not all.
Ay, si not Ren. all. Not all. Si Ren. Tano not all, medyo. Not all. Duga-duga, numero 1 pa ni Mat kanatang Ay, oo kapaborito nga pala, ajay. Oo, Mataltar Merry Korea Christmas. numero, straight. Mm. Aliwan pikawat. Mm. Atan kumon. We should always aim to be number 1. But in aiming for number 1, dapat maktumat subatik tayo at ating tanagagi kaguntan. Pero hindi pa ligtas din si siya pa rin yung sasalang sa mga investigasyon because Si Bunuan. under his watch, 'di ba? Nung nangyari yung mga si Bunuan, yes. Yung nangyari yung mga 'di ba, pagsita o kaya itong pagkabunyag ng mga manumalyang proyekto. Diba? Sa abaluan ko tagniman resign kapaborito ajay. Ginigit niyang hindi siya magre-resign. Kasi meron pa siyang mga, 'di ba, pinalabas na mga video, 'di ba? At saka yung pagsumiti niya ng resignation tinanggap. Ni Presidente BBM. 'Di ba? Para siguro magkaroon ng investigasyon na talagang tututok doon sa, alam mo ito sana ganun din sa mga regional director. Sino kaya yung didikdik din sa kanila, 'di ba? Meron kang kilala na regional director na matagal ng controversial, 'di ba? Pero nandiyan pa rin. Nandiyan pa rin. 'Di ba? Mga ganun ba? Uy, 'Di ba? Yung kilala Mga district engineer. Yung kilala mong regional nako. director na yan, nakilala ko rin. RD. Sabi naman niya, walang ghost project sa area niya. Yun ang sabi niya. Pero siyempre, sana patunayan niya na walang ghost project. Baka wala nga, substandard Ayun. Kasi doon tayo sa you cannot substandard. deny the fact, kapaborito Ajay, dyan sa indalan na bagyo. Sa region niya, may mga lugar. diba? Ilan ang nasira mga flood control projects? Give us an update. Ilan ang mga nasirang flood control projects? Wala mang ghost projects, very good. Pero ilan ang mga nasirang mga flood control projects? Saka kaya hindi nakapagtataka na yung mga nasambit mo kanina na mga luho ng mga anak, kapamilya, di ba? Ng mga nasasangkot, di ba? Talagang kitang-kita because of that binunyag ni Senador Lacson na mga porsyento. Mantakin mo, isa lang yun. Kwintahin mo lahat. Isang project lang yan. Di ba? Totalin mo, kung bilyon yan, kung ilang porsyento siya dyan. Agad, kaya nga sabi nila socialist. Milyon or bilyon ang pera ng mga yan sa mga bangko. Kaninong pera yan? Siyempre sa taong bayan. And the irony of it, kapaborito Ajay, ang sabi pa ni Bunuan, ramdam daw niya ang hirap ng mga Pilipino na naapektuhan ng pagbaha. At sinundan pa ng mga issue ng mga substandard na mga flood control projects na yan. At sabi niya, hindi katanggap-tanggap ang mga balitang ghost projects na mismong si Pangulong BBM ang nakadiskubre sa kanyang pag-iipon. Bakit hindi siya? Di ba? Sabi ko nga, bakit ka naguhugas ng kamay mo? Hindi ba ikaw ang sekretary? Yes. Di ba? Command responsibility, Yes. di ba? Ibig Nasa sabihin, ahensya mo yan. kung hindi ka aware sa mga ginagawa ng mga nasa ibaba patungkol sa mga projects ng DPWH, then you are incompetent. Kaya nga nagbitaw Yun din ang rason siguro. Kaya Imagine mo, tinanggap. kapaborito, Diba? Dahil Jay. nangyari yan Under your watch. Yes. Under your watch. Tapos sasabihin mo, wala kang kaalam-alam. Anong silbi mong nandyan? Hindi pala ikaw ang kumikilos. So, ano ka? Kwan lang? Palamuti sa inyong departamento? Aguntan ka paborito, Ajay. Kung yung nasa baba, mas mataas yung nasa taas. Yung sa mga district, tapos sa region. Sige nga, isipin nyo nga. Ay, nako.
Di ba? Yes. Alam mong ibig kong sabihin. So, ang actually, kapaborito, Jay, karaklan mo at saray kabaluyan tayo at the back of their mind. Sino kayang susunod na mag-resign? Saka ano? Siyempre. Di ba? Under the principle of command responsibility, sino kaya susunod na Kaya nga may mag-resign? mambabatas, hindi ko malala na sana hindi lang sa taas, pati sa baba din. Yes. Sumiti ng mga resignation, mga ganon. Pero siyempre, yan ang posisyon na hanggang sa retirement mo na ata, hanggat hindi ka tatanggalin, pag nasa posisyon ka sa mga sa mga district, mga region. Dahil yung kilala ko, matagal na siya doon di ba? Di ba? Yes. Hanggat hindi sila inaalis. At sana mayroon ding yung hanggat nandyan, PNP na tama 2 yun, years. Kapabrito RJ. Hanggat nandyan sa pwesto yung mga taong may kagagawan ng ganyang mga kabalbalan, hindi yan magbabago. Ay, nako. Kaya ang kailangan dyan, total cleansing. Sabi nga ng kaibigan ko, kapaborito RJ, lahat na lang ng departamento dapat magkaroon ng total cleansing. Yes, tama siya. Kasi kung ang pinag-usapan yung flood control, di ba? Kasi nandyan nakikita natin because of nature, ika nga, nabunyag, di ba? Yung mga iba na gumagawa ng corruption din na wala naman silang mga project na ganyan. Yung may ibang ahensya. Imbestigahan nyo din. Dahil, di ba, ilang ahensya yan yung nababanggit na nasa top 5, di ba? Yes. Imbestigahin nyo lahat. Ay, nako. Sige, magpapatuloy pa ang Lignay Valley. Kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapanit. Sari manangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iran Sonata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayaw number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women.
popular sa balita. Taluran ka tao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknay Bali at ating talagagik. Jalabat at the number 1 pop music station in Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Siyempre kalop kang tabay ni Liknay Bali sa rin magtarilingkor. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarin kapabrito magtarilingkor Joseph Kanilang Bakani. Oy, 115 days more to go before Christmas kapaborito RJ. Mambilang tila at atong tanagagik. Magangganutan, 115 days. Alagpasan tila sa August. Alagpasan tila may kwandan maanyanin bulan. August, gawat. Natan, wadya tilad September. At tadsayay primeron agaw na September at atong tanagagik. By the way, good morning muna kay Brother Manny. Sabi ni Brother Manny, good AM bro. Dapat pati mga taga-COA na assigned sa project isama sa investigation, hindi lang DPWH. Sila kasi yung nagsicertify ng completion ng project. Say nagagawa kasi numan inspeklare taga-COA sa ito po da antis unggapi inspection commission or audit. Kwanto? Commission or audit? Nesay kwanto na the corruption disease here in the country is so deeply embedded in our society. They start at the grassroots of politicians. Even SK chairmen are also asking for SOP in their proposed projects. Mga fresh and idealistic graduates of the PNPA are also drawn into the system. Kasi alam na nila. Nag-aaral pa lang, alam na nila. Meron akong kilala mag-aaral ako ng ganito para makapasok ako sa ganito. At titiba na ako. Di ba? May mga gano'n na pag-iisip kasi alam na nila, practice na kasi. Kaya pagka napunta ako sa ganitong hinsya ng gobyerno, yayaman ako. Dahil sa mga nakikita nila. Kasi nga yung magtataka ka nga, kapaborito Joseph kung kuikwintahin mo yung sweldo, abay, di ba? Hindi akma dun sa kanyang lifestyle. Of course. Parang mayroong pinanggagalingang iba. Imagine mo. Di ba?
grade 15 sa gobyerno. Ilan ng grade 15 sa gobyerno? Let's say mga 30,000 plus. Okay. 30,000. 30,000 plus. Tapos ang kotse niya, ang sasakyan niya is mambili na 1 million. Aliwan saksakay. Aliwan saksakay ni. Diba? Tapos sa abong to, taluran grados. Yan di lang isa. Hindi lang iisa. So, paano mo mapapatunayan ngayon na with that salary that you have, 30,000 pesos plus, makakapagtayo ka ng mga bahay at magkakaroon ka ng mga mamahaling mga sasakyan. Kaya nga ito, hindi na tayo dapat, hindi na tayo, nagbubulag-bulagan lang ang mga yan. Di ba? Ay, nako. Kulanti ka paborito, RJ. Kung korupsyon ang pinag-usapan, dyan mo na matatanto. Not unless na tumama sa loto, nakahukay ng ginto. Yes. Di ba? Second to may pari lang tikaro man ka paborito, RJ. Wala Biblia, money is the root of all evil. Naniniwala kayo? Ay, syempre. Ha? So, ganitong nangyayari. Money is the root of all evil. Ay, nako. Pero hindi siya naniniwala sa ganun. Bakit? Kasi it is the love of money that makes it evil. Yung pagkagahaman? Yes. It is the love. So much love for money that makes it evil. Nalilimutan mo na. Yung, di ba? Yung maging isang makatao, makadiyos. Yun, nalilimutan mo na dahil nasilaw ka na sa pera na may Diyos. Nalimutan mo na na lahat ng yaman na yan hindi mo madadala sa harap ng Diyos. When you die alone without anything at your side. Sabi nga ng isa, you will be buried alone without anything. Alam mo, may nakausap ako. Yung mga pangaral na yan, pagka i-apply mo yan sa buhay mo ngayon, sabi niya, nako, hindi kaya yaman, sabi niya. Bayaan mo na sila. Basta importante, happy ka today. Mayaman ka, marami kang pera, sabi niya. Madali mong makuha. Pero ang sabi ko naman, sige lang, sa pananaw mo na yan. I-dispute ko naman yan. Kasi karma yan ang haharap sa'yo. Diba? Kasi ganito naman yan. Depende kasi yan. Hindi naman po masamang yumaman. Hindi naman po masamang magkaroon ka ng kahit papaano guminhawa ang iyong buhay. For as long as malinis, nakuha mo sa malinis na paraan. Correct. Yumaman ka sa malinis na paraan. Malinis ang konsensya mo. Guminhawang buhay mo sa malinis na paraan. Meron kang peace of mind. Parang ganun. Yes. Ay, but, nako. Kung yumaman ka at the expense of other people, ay, nako. At pinapahirap mo sila, at nahihirapan sila sa kanilang buhay, dahil sa kagagawan mo, that is not fair. Nako. Kaya nga sabi ko, sige lang, wag mo silang gayahin. Magkamalman sila ng limpak na salapi ngayon dahil sa kanilang kabulustugan at pagnanakaw sa kaban ng bayan, mayroon at mayroon ding maniningil sa kanila. Kako? Meron. Di ba? Wala kang peace of mind. Everything will come to an end. Takot ka sa anino mo. And everything must come to an end. Kaya lang kung minsan has to end at ating talagagig. Di balit sa Senate Blue Ribbon Committee headed by Senator Marcoleta. Sa Harinawa. Kaya Harinawa ako kailangan di ba yung palagi nating sinasabi na pag sinimulan kailangan tapusin at may managot. Hopefully kapaborito RJ nako. with Senator Marcoleta being the chairman na Senate Blue Ribbon Committee, hopefully we can see the light at the end of the tunnel. Yes, dahil markado na sila kay Marcoleta. Then, man-hold na meeting natin. Mangawa na committee meeting natin. So, Senate Blue Ribbon Committee, ni paakar at saratay flood control projects na sa gobyerno. Malapod sayay alas 9 kabwasan. Bantayan tita natatang tanagagig. Nandyan pa rin siya si Bunuan, siya pa rin yan. Imbisigan pa rin. Kahit nag-retiro na, patuloy yung investigasyon, siya pa rin. Yung magiging dyan, isa sa mga imbitahan.
Pero sabi nga niya is wala siyang alam. Di ba? Nako. Ngayon, breaking news. Pinabulaanan ng pamilya Diskaya ang kumakalat daw na impormasyon na nakaalis na sila sa kanilang sa Pilipinas kasamang kanyang pamilya. So wadyanira ko no. Sige sige. Kasi sila yung nabanggit ni ni Congressman Lebeste. Hindi daw sila natatakot at tatakas dahil walaan niya silang ghost project. Nako. Billion of pesos sa region pa lang billion na. Di ba? Nakaw. Buong Pilipinas pa kaya. Tapos sasabihin mo wala kami amantikaan. Actually, kapaborito siyempre, ramay makatalos. Sa mga nangyayaring ito, lukuin mo ang lilang mong sa mga nangyayaring ito ngayon, kapaborito RJ, dumarami naman ang mga mayors na for good governance. Good governance. Isa na po si former Vice President Leni Robredo. Kasama na po sa listahan ng mga mayors for good governance na nananawagan. Sana dumami kayo. Nananawagan sa ating pamahalaan. At nang ko wala marom. Yung mayor, Manlapot, Pangasinan. Sino? So far. Wala pa. Wala pa. Si Mayor Ming Rosario Lambungat. Mayor Ming, buhay ka. Ako ang tabalat natin kasi in his capacity as the president na Mayor's League of the Philippines, Pangasinan chapter, kapaborito RJ, at sapat na siya magrepresenta para sa lahat. I don't know if he's speaking in behalf. Pero I think that sa may impito yatad si Kato, the last time, he's just acting for in his behalf as mayor na bali na manawag. Because before, noon pa yun. Yes, kasi before na ma-elect siya, membro na siya ng good governance. At ito baka akala ninyo, gusto kong mag-member. Okay na, hindi. Meron pa palang yan. Titingnan kung talagang karapat-dapat ka na ipaglaban mo yung good governance. Kaya siguro, di ba? wala pang nakadagdag kay Mayor Ming. Di ba? Siguro yan ang nakakaabala sa kanila, kapaborito RJ. Di ba? Kasi hindi yung gusto ko. Gusto ko maging ganito. Evaluated. Yun pala yun. Sige nga. Yun po ba ang dahilan kung bakit wala pa tayong nakikita aside from Mayor Ming Rosario na miyembro ng Mayors for Good Governance? Di ba? Kasi yung iba just to show, 'di ba? Pakita na talagang nandun siya. Pero gagamitin lang niya 'yon mileage. Tama ka. So hindi po pwede 'yun. Buti na lang talagang maganda ang layunin ng Mayors for Good Governance. Yes, wala ka pang napatunayan. Tapos basta ka magiging miyembro. Hindi, patunayan mo muna. Very good. Kaya pala siguro doon ako nagtataka After that, marami ng mga mayors ang nag-signify ng kanilang intention. Marami nang naging mukha. Marami ng mukha na nailathala bilang kasapi ng Mayors for Good Governance. Gapunin na nang ko. Ya pamilyar, ya lupa. So, may nagkapagtataka, yes. Ka. Ako talaga yung nagtataka. Yun. Pero takang-taka, kapaborito. Hindi lang nagtataka. Takang-taka. Akala ko takam na takam. Ay, socialist. Nako. Kaya pagdasal natin na magtagumpay yung mga nagsusulong ng good governance at yung mga nag-iimbestiga dahil ang pinoprotektahan natin dito, pera ng taong bayan na dapat sana matamasa nating lahat. Sa pamamagitan ng magagandang proyekto. Sa kwanto ng Congressman Chel Joc, ang in-order natin, flood control. Ang i-deliver, swimming pool. Kumusta kapwa taxpayers? Sana safe kayo sa kabila ng baha. Nako. Ay socialist. Kaya napapabudtong hininga ka na lang, di ba? Di ba? Sa mga nangyayari. Oo. Sana. Pero alam mo, sinuplan ni Juan, Senador Panfilo Lacson, si Bunuan. Doon sa statement niya na isolated case lang to. Ba't palagi silang nagsasabi ng mga kahit
isa lang yung nangyari, di ba? Di ba? Oo. Sabi nga isolated. Oo. Kahit isa lang yung nangyari, mantsa na yan. Yes. Kailangan mo nang magpaliwanag. Anong Sa sabi? kwento ng Senador Lacson, defense mechanism lang yan. Ibig sabihin, wala kayong plano magsagawa ng malawakang investigasyon. Di ba? Dahil Di pag bali, pinalusot mo yung isa, oo pwede naman. pala. Oo. Baka gawin ng iba. Di ba? Di bali, Senador Panfilo Lacson, nag-resign na rin. Pero ang tanong natin ngayon, sino ang susunod? Yan. OIC pa lang siya, no? Siya na. OIC pa lang. Pero naiwan niya yung DOTR, di ba? Siya yung Dual lang dual kanyang opisina ngayon. Meron na ring pangalan na nabanggit na papalit sa kanya. Siguro para makapag-concentrate. Una pala ibasa ay text ko. Oy! Nako. Sige, basahin mo na. Baka maglalaba pa yan. Ay, Lunis natan. Unlanit yan tan. Diad, sangkutin yan. Sige. Happy birthday ko no natan. September 1 at kinan Reverend Father Mario Lito Ferrer. Double celebration sabay sa installation to naani. Misan alas 10 na kabuasan at Sual Paris Church Pangasinan. Binasa nila ha. Jerome, antami yawala ni laan mo. Yawala ni akaran mo. Yan. Mr. Jong Iscanyo, dito na tindaan publiko. Tagagawa na alahas. Good morning. Ne, si kwanto ng Marcolita. Contractors tied to political networks face scrutiny. Some senators try to derail it. Marcolita demands justice. Flood victims cannot wait. The Senate must act now, investigate without delay, without shielding, without betrayal. Yan, si Senador Marcoleta. Hindi kayo hanggang sao. Yes. Hopefully, kapaborito dito, action. Result. Kasi sa kwanda jay, walay duwaran senador kasi yes ay focus da at may magbato ng putik rather than clarifying them and walay duwaran senador ditan kikping time na siya pa kikping kanta kikping haratan irame duwaran senador. Nang babato pero hindi naman nagtatanong to clarify them. Meron mga ganyan. Grandstanding. So sana magkaroon ng kabuluhan. Kabuluhan yung investigation na yan. Si Marcolita ang ating pag-asa dyan. Yung ang isa na nagiging controversial dahil isa rin siya sa mga maboka. Pero may mga videos na lumabas na, di ba? Parang kaibigan niya yung isa, yung controversial din na engineer. Parang sabi ng isang senator, nabasa ko pa. Pag tinira niya kami, titirahin din namin siya. Gailan to. Sila rin antam ditan mo, siyempre wala ka sa konstitusyon, sa kay bakimot nila lamang. Imposible agmantay kalarger na bawat sakay, di ba? Lante. Sigurado. Kaya kung nansalita ka ditan, kailangan may, di ba? May talagang malinis ka mo. Di ba? Kasi kung minsan, alam na nila yung kalarger mo. Media mileage, ride on sa mga issue. Di ba? Ay, nako. Ay, sana hindi lang ito ko na, yung tinatawag na legislative nitpicking. Wag lang dyan. Para sumikat, parang gano'n. Para makilala, para maging tanyag, parang gano'n. Kailangan matuldo ka nito. Yes. Kasi talamak na talaga. Talamak na. Sabi nga nung pari, corruption. Ibig sabihin, from left to the middle to the right,
andyan ang korupsyon. Kaya, di ba, yung nabanggit mo kanina, sino yun? Si Sir Manny, na pati mga iskay na kailangan, di ba? Ay, sino bang nagsususul sa kanila na tumakbo? Di ba, yung mga matatanda din? Dahil pag naposisyon ka dyan, atin to, sa atin to, may pondo ka dyan, sa atin to, kwintada na yan eh. Bakit? Pag-iisip ba nung iskiyan? Na nasa siya, yung sarili niya? Hindi. May nagkukuman dyan at may magkukuman. May nagtuturo. Ganun wala yun. Man na saos at banag. Ay, socialist. Kaya nako. Gusto nating sugpuin ang korupsyon. Una, manggagaling sa atin. And then from the government, from the top to the bottom, hanggang sa barangay level. Kaya nga yung ito na. Dito na apply yung sabi nung isang magaling din sa mga analysis na gusto nila talaga may mahirap. Yung palagi na sinasabi na iagwated kabibilay. No. Gabay daya watan kayo. Tapyano na kurukanda kayo. Kanyan arate iter dan eleksyon patitan. Di ba? Oo. Oy, socialist. Gabagabay mo. Nathan, speaking of barangay, may update po tayo dyan. Mula po sa Supreme Court of the Philippines. Gusto ko yan. Sa ating pagbabalik. Yun, gusto ko yan. Maraming nagtatanong dahil may lumabas na video tapos may nag-text sa akin, no ba to sir? AI ba to o talagang ito na to? Ayan, tabayanan po ninyo mamaya. Sa ating pagbabalik, salik na ibalik. Kaya rin ninasarin pakabatan pa imano, malalapit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32 oras na natin sa Liknay Valley. Kalupkan tabi ni siyempre sa rin magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarlingkor, magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel, kay Sir Maxi Solis. Sabi niya maoran niya kabosan, Sir Joseph, Sir RJ, paborito. Kay Madam Emma Libio, sabi niya good morning po kapaborito kapoge Sir Joseph, Sir RJ. Greet ko pa'y Manang Abel ng happy birthday po sa kanya. Yun, happy birthday. Mm-hmm. At sa mga single ladies ng Basing, good morning. Panto, siyempre, yung mga single ladies, nandiyan si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, who's going to celebrate her birthday soon. Also, tanmatad kinan Kagawad Esperanza, tankinan Madam Ja. Oy, Gaspar family, dyan sa Kalit, Minmalay, good morning. Kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, good morning mga idol, pakigreet po kami, Yayu Yoko Batutay. Sabi naman ni Higardo Sapiera, good morning, maging lesson learned sana sa atin ang mga nangyaring pagbaha at sa Asian Flood Control Project na naging isang uri ng korupsyon. Sana hindi lang yan ang project na yan dahil pati sa ginagawang kalsadahan ay nagkakaroon ng mga anomalya. Ang pagbitiw ay dahil may delikadesa pero hindi nangangahulugan na maging excuse yan dahil gagayahin na din ng iba. Managot ang dapat pag napatunayan para maipakita ang tunay na serbisyo sa bayan. Yes. Yun ang tanong natin Dapat may managot, dapat may masampahan ng kaso. Kasi dapat may katakutan. Yung mga susunod pa. Di ba? Kasi kung wala, kasi kung matatapos ang kwento, diba? Diyan sa pagre-resign, alahan na. Wala na. Sinalo na lahat. Kasalanan nyo, sinalo ko na, na-resign na ako, tapos na, hindi ho ganun.
dapat may managot. Dapat may makasuhan para makita natin at ma-check natin at ma-correct natin at maituwid. Saka may pamarisan na, di ba? Hindi na ako gagawa ng ganito. Yes. Kasi baka ako ang masita, magagaya ko si ganito. Pero hanggat walang nananagot, di ba? Yes. Siyempre, tuloy. At magiging, baka magiging ano yan, yung anong tawag mo dito? Gagayahin, daan para yung mga iba na ang nasa isip, mangurakot, tuloy-tuloy. Oh, of course. Pero pagka may mga nadikdik dyan at talagang nakulong, kaya ba mahirap pala. Pero hanggat walang nakukulong, di ba may mga kasabihan na, uy, huwag kang wala namang nakukulong dyan. Yes. Di ba parang ganon? Nakakarinig ka ng ganon? Wala namang nakukulong dyan. Okay lang yan. Mag-resign lang yan. Mag-resign lang ako. Okay na, tapos na ang issue. Ganon. Di ba? Ay, nako. Ito, inanunsyo pa pala ng Department of Interior ng local government na walang pasok ngayong araw na to, September 1, sa mga binanggit na mga lugar. May mga binanggit pong lugar, ha? Classes, Manila, diba? Classes in all levels, public and private and government work are suspended in the following areas. Number 1, NCR. Siyempre, lubog sila sa baha. Diba? Nakita ko rin yun. Naku, kawawa. Kaya pag kami nagbenta sa'yo ng mura ng kotse, wag. Baka nalubog sa baha. NCR, Cavite, Bulacan. Nakita ko yung nabanggit niyang Bulacan. Sa may NLEX, marami din doon na stranded na mga sasakyan dahil sa baha. Na dapat sana wala. Kasi highway yan eh. Kasi pagka may mga nangyaring, alam niyo yung domino effect. Biruin mo pati yung truck ka paborito, Ajay. Nako. Ekonomiya, masasakripisyo dyan. Yon. Di ba? Higit sa lahat. Buhay, hanap buhay, ekonomiya. Yes. Properties, buhay, properties, hanap buhay, ekonomiya. Yun ang mga apektado dyan. Sa Bulacan, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental, Pampanga at saka Rizal. Ito yung mga suspended ang classes in all levels, public and private at mga government works. Yan. Pakita nga natin, engineer, yung sa NLEX, yung nabaha sila sa NLEX, stranded yung mga sasakyan doon. Grabe, lubog yung mga maliliit na sasakyan. Lalo na yung mga, kasi yung timing kasi weekend. Karamihan, syempre, sambuton damot sumpet. Tapos ganyan ang mangyayari. Yun. Tudas. Kasi karamihan sa mga ito, pero karamihan kasi, yung mga nagtatrabaho dito, pamilya nasa Manila. Yun. May iba't ibang ahensya ang tinutukoy ko. Di ba? Sige nga. I-check nyo nga kung taga saan yung mga iba dito. Totoo yan. Na nasa highways. Hindi taga dito sa Pangasinan, kaya sa Region 1. Oo. Nasa ibang lugar sila. Sa ibang lugar. Taga ibang lugar sila. Di ba? So, yun lang. Kaya yung pagkaba dyan. Wala na, lumubog na ang aming pinalalagyan. Yung mga sasakyan dito, ito po. Ito ang kalagayan namin. Ito po. Natrap kami ng baha, biglang bumulusok ang tubig. Ayan. Kagabi yan, no? Ang hirap din kasi, aka makasinar. Paso di Blas. Mangkala. Kasi, yung gold, Paso di Blas. Kasi tumbukan lugar Yan. At the time na stranded sila, biglang bumuhos ang tubig. Yan na, hindi na sila nandito na kami sa ibabaw ng truck. Yan, kasamahan ko. Imagine pati yung truck makyat na kami kasi abuti na yung namin. Inaabot na rin yung truck. Kita niyo yan. Siyempre, sa loob. Salbaday Belayda kasi kamakasunar at kamakabante. Yes. Luganan suwalad mo, luganan suwalad bilog mo. So imagine grabe ang baha po dito sa NLEX. Ganyan pa rin ang sitwasyon Paso di Blas. Dito kami sa ibabaw ng truck. Paano na yung mga babyahe pang iba? Wala na, lumubog na ang aming pinalalagyan. Yung mga sasakyan dito, ito po. Ito ang kalagayan namin. Mga baha-baha, mga kapaborito sa atin. Natrap kami ng baha, biglang bumulusok ang tubig. Sakit isipin ko pa. Ayan.
ginagawa yung ikaw yung ipasa mo na yung liknamod sa raratay malayugan ng balikan niya na stranded. Paso di Blas. Pure gold, Paso di Blas. Yan. Trang lamang na yun. Lalo pa yung hinuhulugan pa lang. Nako. Monthly, diba? Kapag day, tapos ganyan makita mo. Grabe po. Andito na kami sa ibabaw ng truck. Kaya kasamahan ko. Pasakit sa likna. Umakyat na kami kasi abutin na yung ano namin. Inaabot na rin yung truck. Na mga billion of pesos nila. Na nilaan para sa pagkontrol ng flood. Pero wala. Ang nakontrol yung pundo. Nako. Ano ba yan? Sabi nga ni Senate President, 2 lang ang taong kumukontrol sa budget ng Pilipinas. Ay, nako. You know who are they? Who they are. Di ba? Nabanggit na yan ni Pipi Sara. Lagi niya nababanggit yan. Lagi nare-replay sa social media. Sino yung mga binabanggit niya? 2 lang. Sabi ko, paano yung isa? Ibig sabihin wala siyang ginagawa? Ano yun? Hindi niya alam ang nangyayari sa bayan niya? Meron What are the incompetent leader? Hindi sa kwento nga ng kumpare kong manginginom. Dito i-localize lang natin. Kasi it will play also sa taas. Yun daw kilala niya. Hindi tumatanggap. Okay. Pagka nagpapa-interview, wala akong tinatanggap. Di ba? Pero iba pala yung kumukuha. Totoo nga naman, literal, wala siyang tinatanggap. Di ba? Pero kumukuha siya. May kumukuha para sa kanya. At binibigay din. Hindi siya yung direct. May third party. Ayun. Nako. Ay, nako. Ito na po yung ito po yung press briefer ng Supreme Court of the Philippines, Office of the Spokesperson, dated August 29. Ayan yan, yung eleksyon na yan? Yes. Ang daming nag-aabang yan. Kung ano na daw, ang daming nagtatanong. Dahil siyempre hindi nababanggit sa mga nagdang araw because of these big issues. Yes. Pero ito na, yan na. Ito na. Ang nabanggit kasi ni Atty. Romulo Macalintal, hindi sinasabi doon sa batas na pinirmahan ni Pangulong BBM na pinupospon nilang eleksyon. Pero obviously, kasi nabanggit nila na ang eleksyon ay magaganap sa 2026, that is good as postponing Pero it. yung word na postpone, wala yung word. Pero ang tinik din palusot Ang sabi ng Supreme Court anong karapatan, wala kayong karapatang mag-postpone ng eleksyon. Yun ang salita ng Supreme Court. Ngayon, ito ang sinasabi ng Supreme Court. The Supreme Court en banc during its session on August 19 and 28, 2025, acted on the following. GR number E-02002, Romulo B. Macalintal versus Senate, House of Representatives, Office of the President and the Commission on Elections. GR number E-02010, John Barry Titayam versus the Commission on Elections, Office of the Philippine President Ferdinand Romualdez Marcos, Senate President Francis Joseph Escudero, and Speaker of the House of Representatives Ferdinand G. Romualdez. GR number E-02142, Mr. Yoshi Fuji et al., the Office of the President, Senate, House of Representatives, and the Commission on Elections. Ito yung mga kaso na inaksyonan ng Korte Suprema. Kabilang na po dyan yung sinampa ni Atty. Romulo Macalintal. Okay. The following petitions with prayers for a temporary restraining order were filed with the Supreme Court challenging the constitutionality of Republic Act number RA 12232. Yan, GR number E-02002 filed by Romulo Macalintal, and GR number E-02010 filed by Johnny Barry Titayam, and GR number E-02142 filed by Mr. Yoshi P. Fuji et al. So, hindi lang si Macalintal. Oo, parang hindi lang si Macalintal. So, sabi dito, RA 12232 moved the December 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan SK elections to the first Monday of November 2026. Ganto. The law also allows incumbent barangay and SK officials to remain in office until November 30, 2026 in a holdover capacity. Liga ng Barangay ng Pilipinas at 51 punong barangays also filed a petition to allow them to intervene in GR number E-02002 opposing Macalintal's petition.
the Supreme Court ordered respondents to comment on the petitions and prayers for TRO within a non-extendable period of 10 days from notice in its resolutions dated August 19, 2025 for the Makalintal petition and August 28, 2025 for the Tayem and Fuji petitions. Teka, bago may tuloy. Kasi pinapakinggan ko, so naglaps la. 19, tapos 10 days, 30, naglaps na. Naglaps na? Okay. The Supreme Court then ordered the 3 petitions consolidated. It also ordered Makalintal and Respondent Senate, House of Representatives, Office of the President, and Commission on Elections to comment on Liga ng Barangay's petition in intervention and opposition within a non-extendable period for 10 days from notice. A copy of the available pleadings may be downloaded from public pleading section of the Supreme Court website. Ayan. So yun po ang update natin. Pinapa-explain po ngayon ng Korte Suprema. Kailangan muna marinig ng Korte Suprema yung kanilang tawag nito ay yung position din nila. Position po nila kontra doon. Dito. Pero nabanggit mo kanina August 19 August 19. Ano na ngayon? 10 days. Lapse na yung 10 days. 19, 20, 21, 22. So yun ang update. Yun ang update natin. May nakita ko kasi sa social media na nabigo daw na kaya yung nagtatanong sa akin, kaya ngayon yung inaabangan ko kung legit yung nag-post na yon na tuloy na daw because of that walang action, walang response. Yung mga pinasusubmiti ng Korte Suprema ng kanilang position paper kontra doon sa petisyon ni Makalintal. So until now wala pa namang madiin na desisyon. Wala pang madiin na desisyon. Patungkol sa pagkakaroon ng election this coming December 1. Yes. So, abangan pa natin. By the way, good morning nga pala kay former Mayor at former Vice Mayor Sammy Rosario. Kahapon kasi andyan po sila po yung andyan po sila sa Our Lady of Purification Paris Capabrito Ajay at nandyan din po si Archbishop Sok who by the way is celebrating his 24th anniversary. Mamaya mapapakinggan po natin si Archbishop Sok sa kanyang pasasalamat sa lahat. Nag-donate po ang pamilya Rosario ng statwa ni statue ni Padre Pio. Diyan po sa simbahan ng Our Lady of Purification. So maganda yan at talagang pinapakita yung kanyang pagkamakadiyos. Pero actually kapaborito Jay, nung nakita sila ng mga tao doon, sigawan, likat daw mat kapaborito Jay, nung day former mayor and former vice mayor Sammy Rosario. Pero sa kwandalanti sika ni mayor, sing artista kwanda. Siyempre marami siyang natulungan diyan, pero kung politics ang pag-uusapan sa mga issue na nangyayari, tahimik na siya. Yes. Tahimik na. Wala na. Binibigay na rin niya yung as a private citizen. Siyempre ninanamnam na rin, di ba? Pero yung pagtulong at di ba, paniniwala sa Diyos, nandiyan yan, hindi yan maiiwan. Actually, sabi ni former Mayor Sam, salamat po sa mainit na pagtanggap. Nakita niya kasi na ganun ka pa rin kainit yung pagtanggap ng taong bayan sa kanya. Na makita siya dyan sa simbahan, grateful and thankful din siya. Siyempre, hindi mo yan maiwasan kasi for 15 long years na nanilbihan, siyempre, nakatatak na yan. Yes. At saka devoted Catholic yan. Walang peke-peke sa kanya. Yung talagang devoted Catholic siya. Ngayon nag-donate nag-donate siya ng Padre Pio. Yan. Na andyan po, kaya may Padre Pio na sila ngayon dyan sa Our Lady of Purification. Yan. So, siyempre, binabati rin natin yung mga iba pa natin mga
taga-subaybay, kapabrito RJ. Sabi nga ni Councilor Dada, bare months na. At alam naman po natin sa bare months, kwanto, siyempre, long nights. Mahaba ang gabi. Mahaba ang gabi sa bare nights, bare months. Pero siyempre, nandyan po yung mga kasiyahan. Di ba, kapabrito RJ? Simula na naman ang panibagong chapter para sa ating lahat. Mas malamig ang hangin, mas mahaba ang gabi, at mas ramdam ang saya ng Pasko sa kabila ng mga dumating na pagsubok. Sa bawat buwan na darating, sana mas dumami pa ang ngiti, pagmamahalan at pagkakaisa. Ayan. Kaya good morning po kay Councilor Dada, ha? Nandito ba ang mayor mo? Wala, hindi natin makita. Isa pa lang nakita natin. Si Jose Marichan, nakita ko na. Nakita mo na? May binasa nga ako kagabi. Sabi sa balita, may nahulog sa aeroplano. Siya na yun. Nahulog sa aeroplano, tinignan ko yung picture. So, sandaray isa't biglang pinokos doon sa nahuhulog na tao. Nung malapitan na, nakita ko, ay nabirbir ko. This is it, Kwan ko. Ito na. Ito na, andyan na si Jose Marichan. Kaya maririnig mo na yung kanyang kanta. Actually may kanta siya, parinig na natin na Engineer Pampagood vibes. Pampagood vibes. Andyan yung video na pinadala ko, yung kay Jose Marichan. Ayan. Parinig natin kay sa ating mga kababayan. Ito po yung sikat na kanta ni Jose Marichan. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Masikat na, pero yan pa rin. Ayan. Sumilip silang dalawa ni Tony. Kita niyo yan. Pagka nakakarinig ka ganyan, nakakaginhawa ng pakiramdam. Because siyempre, sa kabila ng lahat ng mga to, na makapaingungot, so sorry, nababalitaan tayo kapabrito RJ, na nakikita natin na may mga naghihirap, kasama na tayo doon, pero may mga tao namang kaswerte talaga sa buhay. Pero sabi nga nung pare, sana hindi magandang yumaman. Yung regional director nga, nakilala mo't kilala ko, na Ma'am Sibwag na nilito. Ay hindi masama ang yumaman pala. Pero sana sa magandang paraan. Tama naman. May mga yumayaman dahil sa sipang at tiyaga. At sa kapag yumaman kayo, magpakain kayo ng mga mahihirap. Yun. May mga ganun. Di ba? May mga ganun na hindi mo na nakikita, hindi na binibideo, hindi na ano. Classic example sa isang handaan daw, sabi nung father, nung paria. Sa isang handaan, naghanda ka ng marami, pero anong mga inimbita mo? Yung mga busog. Kasi mayayaman sila. So hindi sila nagugutom. Diba? Kaya sabi nung anong saysay no? Kaya nga sabi nung mag-asawa, yung lalaki na anniversary niya, maraming natirang pagkain, mahal kanto. Sabi naman ng babae, nagkamali tayo ng inimbitahan, mahal kanto. Dapat ang inimbitahan natin yung mga gutom. Siguradong ubos yan. Galilikot da. Anda kayo nalingwanan. Ay, oo na. Marami pa rin. Pero sa kabila ng lahat, marami pa rin yung mga taong tahimik. Tahimik na tumutulong. Yan. Meron po mga ganyan. Tahimik na tumutulong. At walang, they do not need recognition. Yes. At sana makita sila. Makita nyo sila at yung programa ng GCI. Yes. I-ano nyo sila doon. Anong tawag mo? Yung TOEFL. I-nominate nyo sa TOEFL yung mga outstanding Filipino yung mga achievers. Tahimik lang na nakakagawa ng, di ba? Halimbawa. Tulong. Halimbawa, sa bayan ng Lahwak. Hanggang ngayon, wala na siya sa serbisyo pero nandyan pa rin tumutulong.
andyan pa rin yung tulong sa mga nangangailangan ng legal advice. Meron pa yon? Meron pa yun. Diyan ako believe kasi di ba tapos yung minsan meron pa yung 911 na tumutulong sa mga meron pa yun. Ano proyekto yan ni dating Vice Mayor Nelson Gayo? Meron meron pa yun. Tuloy-tuloy pa rin. Believe ako. Yan ang sinasabi sa atin ni Atty. Gayo. Kasi kung tuloy-tuloy pa rin yung mga serbisyo may mga yan. gumagawa ng ganyan, public service, ika nga. Pero because yung may ini-aim sila because they are there na kailangan maging tanyag siya, mga ganon. Pero yan, wala na sa posisyon, pero dyan mo makikita na talagang galing sa puso. Bukal sa puso yung pagtulong. Yes. Okay Mabuhay ka po, Attorney Nelson Gayo. By the way, may nabasa rin ako. Mabalik na nga lang natin yung Binmali. Sa Barangay Malindong daw at Barangay Baybay Pulong, binabaha po yung kanilang kalsada. Di ba yung Barangay Malindong lugar ni Mayor Pedro, Mayor Pete. Tapos naging barangay captain pa siya doon. Ito po yung mahabang daan papasok sa Senpelco office. Ang alam ko diyan na baha, nadaanan ko minsan yung papunta sa bahay ni Vice Mayor. Yung doon sa isang kanto. Doon sa may Mart, anong pangalan nun? Pagpasok mo doon, papunta sa Baybay Pulong para Malindong, baha. Baha doon. Halos hindi na humuhupa ata yun Tapos pag umulan, baha doon. Pero yung sa Simpelco Road, walang baha doon. Baka doon ang ibig nilang baka may sabihin. Ibang lugar doon, papunta doon. Pakitignan na lamang po. Yun sa yun talaga yun, sigurado yun. Yung sa nadaanan ko yung minsan nang tumitingin ako ng mga furniture. Dito shortcut ka. Baha pala dito. Para at least may mabigyan ng solusyon po yung problema nila. Kasi sabi nga naman natin kasi Pulong, kapaborito Joseph, pag mapasok mo yun, doon pala yung talagang pagawaan. Yes. Yung sa labas mga display display lang. So, sabi nga natin, kapag may problema, may solusyon din naman dyan. Yes. Hindi yung sinasabi niyo dahil sa catch basin tayo, wala nang solusyon. Ano yun? Hanggang doon na lang tayo, kapaborito RJ, because catch basin tayo we should comfort na lang ourselves na kasi catch basin tayo Ganun na lang. Wala nang solusyon. Kaya nga may mga pag-aaral para masolusyonan, di ba? Nako. Ay, nako. Kasi alam ko dito lalong-lalo na dito sa ating lungsod ng Dagupan, may mga lugar pa rin. Nalubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon. Pag stagnant yan, delikado. Yun. One is DR Village. The other one doon sa Rizal Extension. Yung daan nila pag lumalabas sila tubig pa rin. Kasi di ba may drainage naman na bago. Saan ba tutungo yung drainage? Kasi Aputol de Mad Arellano, di ba? Kung mayroon mang pupunta niyan na ilog, siguro tulungan nyo na lang sila. Ito ang tanong, hindi naman tayo engineero kapaborito RJ. Yung level ba ng ginawang drainage naka-level doon sa mababang portion ng mga residential areas? Kung mataas yun, wala. Kung mataas yung drainage. Kasi, anong gamit ng mga drainage system na yan kung mas mataas pa sila doon sa level ng tubig? Wala. Di ba? Walang kwenta. Yung sa bahay mo lang, gumawa ka lang ng malit na parang planggana ka muna. Itaas mo yung batya sa planggana, putasan mo yung batya, pupunta doon sa planggana. Pero pag mababa yung planggana, mataas yung batya, anong pupuntahan doon? Yes. Wala, nandun lang. So, yun na yung example. So, sana, hindi tayo, wag na lang doon tayo siguro ang solusyon doon, i-pump out na lang. Papunta doon sa drainage. Sana ganun. Para ganun na lang, natin. Naisip kwanto agmat dira kasi undungal, dante undungal, kwantaw! Nitan. A good leader dapat nakikinig. Ang maayos na leader at magaling na leader nakikinig sa taong bayan. Nang yung Vice President Sara Duterte, anong sabi niya? Bakit ako umiikot at bakit kausap ko lagi yung mga overseas Filipino workers natin? Because from them,
na makakaasul tayo na kakabatan on good practices. Because sila yung nandun na sa bansa ngayon na matagal na. Alam nila kung ano yung best practices sa bansang yun. Kahit sa mang lugar, makikita mo may mga Pilipino kapaborito, RJ. Lahat yan na pinupuntahan natin, mga asul tayo na kakabatan from them. We are learning from them. We are asking them ano yung mga best practices nila. Kaya sa tingin ko kapaborito, RJ, handa na si Vice President Sara Duterte. Dahil sa ating gagawin to yung mga asul na sa kakabatan o anturay best practices, kapaborito, RJ, ay nako, well-equipped na yan. Kumbaga sa isang sundalo, punong-puno na ng armas yan. Basta undadangal. Yun. Mahirap. Pagka nakikinig. Maganda yung suggestion, di mo naman pinapakinggan. Yun. Ala rin. Wala rin. Ikaw din ang masusunod. Wala rin. Kaya nga ang Malacanang, according to yung spokesperson nila, dahil dun sa mga nabanggit niyang mga suggestion, baka imbitahan daw siya para malaman kung ano yung mga suggestion na yan na makakaresolba. Wow. Kayo doon sa mga nagaganap ngayong pagbaha. Talaga. Kasi daw doon sa Davao, nare-resolba nila yan. Pero may tumatakiling nakita ko yung structure na maganda sa Davao. Ginawa nilang flood control project. Ang ganda nun. Pakita natin bukas yan. Kasi may tumatakiling na. Hindi si Jose Marichan. Hindi. Si manager. Si Joey Baby yan. Kasi ano na. Overtime na daw tayo. Hanggang pala yung oras, mga kapaborito. Hanggang bukas muli sa isa pang edisyon ng ating Lignay Balay. Akalo pa kantabay lalangula sa magteren kapaborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Tana sa magteren kapaborito, magteren lingkor Joseph Kanilang Bakani. Akan tabay team at the technical side at ating tanagagik Andy Arom sa the only one engineer Nixon Dakal. Magbabalik po tayo mga kapaboritohan dito lamang sa popular sa balita at popular sa musika, #1 pop music in Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita.